Hello guys! Welcome sa aming channel! Ayan, samahan nyo ako guys. Papunta ako ngayon sa babuyan ng mama ko at ng kapatid ko. At pinapatingnan sa akin ng mama ko kung nanganak na yung baboy. Ayan. Yan, ay may mga manok. Hello mga manok! Oh, ang cute! Oh, wow! Ayun, may malaki guys, oh. Ayan, oh, nag-ingay sila. Kala siguro may dala na akong pagkain, guys. Ayan, guys. Ang buhay probinsya. Abay, sosyal ang aming baboy. Ayan. Diyero pa yan. Hayon, anahaw. Kala kasi nila may dala na akong pagkain. Isus, ang ingay na. Kala may pagkain. Ayan guys, oh. Yan, ang aming. Tapos ito, oy. Aba, mamanganganak ka na tapos umakyat ka pa dyan. Gutom na guys. Tinitingnan ko nga siya kang mali siya. Ito naman. Ang ingay. Pa. Yung maliit, oh. Yan, 3 months. Aba. Aba naman. Gutom naman ang mga alaga namin. Maya na. Wait lang. Ha? Ayan, malinis ayang kanilang kulungan. Ayan, oh. Tuyo yung ano niya. Ano ba to? Yung tubig niya. Tubig ihi. Yan. Ito lahat. Ito nakaraan. Ito sa mama ko tong isa. Tapos, yung sa kapatid ko yung 3, binenta niya na. Sa kapatid ko na to lahat, guys. Ayan, kakatayin sa piyesta, guys. Haba! Ngay, wag mo akong gulatin. Pigi-pigi bang? Wag mo akong gulatin. Tinignan ko lang. Ito, guys, ang tinignan ko. Ito, oh. Kasi kung nanganak na. Kasi, ayan kita, nakabuanan niya na ngayon. Ayan na yung didi niya, oh. Kabuanan mo na ngayon. Hindi ka pa ba? Kasi kanina, tangus-tangus na siya. Sobrang hinihingal na siya. Kaya sinilip ko, baka sabi ko, manganak na. Tiningnan ko siya, guys. Ayan, maghiga na siya. Wow! Wow naman! Wow! Yan, oh, ang dami na ng gatas ng dede mo. Ang bait niya, guys, oh. Yan. Naalala ko yung ano, yung dating inahing baboy ko. Pumapasok ako dito guys, sinasakyan ko yung likod. Binabrush ko, nililinisan ko. Wow, sobrang bait naman yan. Sobrang bait. Yung isa naman doon, likot-likot. O yun, umalikot yun eh. Yung isang yun, sobrang likot. Yan. Yung kanina naglaba ako dun sa balon, halatang ano na siya. Nag-aaraw-araw na lang to guys. Nag-aaraw-araw na lang siya. Oh, ang cute-cute mo. Nag-aaraw-araw na lang talaga siya. Manganganak na siya. Kaya tingnan mo, napapagod siya. Napapagod. Oh, ayan, di ba? Hindi na siya tumatagal tumayo. Umuupo siya kasi sobrang bigat na niyang kanyang Chan. Ano? Bukas ka pa manganak ngayon na. Mamaya. Kasi guys, nung nakaraan, pagpunta ng papa ko dito, andyan na sa labas ng mga biek. Hindi nakaba. Ang bait-bait naman yan. Ang bait-bait naman yan. O yan, kapag nanganak ka ganyan kakabait ha, huwag mo ipitin yung mga biek mo. Ano man to? Laki-laki niya guys, oh. Mamaya ka na papakainin. Mamaya na. Bye-bye na, bye-bye. Pati mga manok sumunod sa akin guys, oh. Kala siguro may dala akong pagkain. Wala akong dalang pagkain nyo. Sinilip ko lang si Piggy. Kung nanganak na siya. Ayan, mga manok ni Papa. Di ba guys? Hindi naman halata na sa bungero ang papa ko guys. Yan.
Tingnan nyo guys, oh. Tinutuka-tuka yung paa ko. Kala may dala akong pagkain. Yan. Ayun naman. Sus. Dito naman yung bebe. Ano ba yan, bebe? Si Duckling, oh. Oh, saan ka man pupunta? Pinakain ka na ba? Ayan guys. Nandito yung mga binabad ng kapatid ko. Ayan, oh. Ayan yan guys. May dala ako ditong upuan guys. Kasi kapag ka may nilalaban akong mabigat, dyan ko nilalagay. Tapos pag sinasama ko yung bunso ko si Braille, pinapaupo ko siya dyan. At ito ang aming mahiwagang tsadadang balloon. Yay! Yan. Simentado siya dito guys. Siniminto siya ng kapatid ko. At nandun ang aming ekstrang balloon. Kapag natutuyo yun, nag El Nino, andito naman. Yan ang aming ekstrang balloon. Para in case na matuyo yun mag El Nino, may makupagkunan. Para yung bait naman. Tapos, dito namin, tinatapon yung basura ng mga shampoo, mga sabon, kung ano-ano. Diyan yan, na sinisigaan. At tapos, ayun. Yan. Meron naman dyan na, ito yung mga kapitbahay namin. Dito, kumukuha sila, humihingi sila sa mama ko ng gulayin na gabi. Ayan.